Mga Pangasinense, dumagsa sa huling araw ng voters registration. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Dumagsa ang mga Pangasinense sa mga opisina at venues na itinagda ng COMELEC sa huling araw ng voters registration kahapon. Bago ito, nauna nang inanunsyo sa ilang tanggapan ng COMELEC ang paglilipat ng pagpaparehistro sa mas malaking espasyo dahil sa inaasang pagdagsa ng mga botante. Hindi rin naiwasan na magreklamo ang ilang botante, first-time voter at magulang na nakaranas ng problema tulad ng mahabang pila, kakulangan ng forms at hindi nasusunod na sistema sa STAB. Matatandaan na pinalawig ang operasyon ng tanggapan hanggang Sabado at Linggo upang diretsong maasikaso ang mga botante. Nakatakdang lagdaan na bukas ni PBBM ang pag-aantala ng barangay and SK elections ngayong taon. Sa ngayon ay patuloy pa ang consolidation ng kabuang bilang ng mga nagparehistrong botante sa Pangasinan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.